Welcome sa Panlasang Pinoy! Nandito pa rin tayo sa ating simpleng ulam series kung saan nagluluto tayo ng mga simpleng pagkain. At ang lulutuin natin ngayong araw na to ay tinatawag na Chicken Sprite in Oyster Sauce. Bago man sa pandinig ninyo, huwag kayong mag-alala dahil napakadali lang nitong lutuin. At ito yung mga ingredients na gagamitin natin para dito. Isang buong manok. Gagamit din tayo dito ng oyster sauce. Ito naman yung sibuyas, chinap lang natin. Scallions o dahon ng sibuyas. Bawang. Sprite o kahit anong lemon lime soda. Ground black pepper. At bukod dito, gagamit din tayo ng soy sauce o ng toyo. Pati na rin ng mantika. Ito naman yung kumpletong listahan ng mga ingredients at kasama yung sukat ng bawat isa. Handa na ba kayo? Tara, madali lang to. Umpisa na natin ang pagluluto. Magpapainit lang tayo ng isang cooking pot at lagyan na natin ito ng mantika. Ang una nating kailangan gawin dito ay i-pan fry lang yung isang buong manok. Kaya kapag uminit na yung mantika, ilalagay na natin kaagad dito yung manok. At ang gamit kong manok dito ay yung maliit lang. Ipiprito lang natin sa medium heat yung isang bahagi ng manok ng mga 3 to 3.5 minutes. Natural lang na tumilamsik ang mantika habang piniprito natin itong manok. Pwede tayong gumamit ng splatter screen. Tatakip lang natin dito sa ibabaw ng lutuan o pwede rin nating takpan ito ng bahagya gamit yung takip ng lutuan natin. Basta ang importante dito ay nakagawa tayo ng konting opening para singawan ng steam. Ayan, at ngayon naman, pwede na natin itong baliktarin. Ibabaliktad lang natin itong manok at ganun din yung gagawin natin. Ipiprito natin yung kabilang side nito ng 3 to 3.5 minutes. Bahagya lang nating niluluto itong manok. Tatanggalin din natin ito maya-maya. At ginagawa natin itong proseso na to, itong partially na pagprito, nang sa ganun ay maiwasan nating mapunit yung balat ng manok maya-maya kapag papakuluan na natin ito. Itutuloy lang natin ang pagprito dito. At pagkatapos ay tatanggalin lang natin yung manok dito sa ating lutuan. Gagamit lang ako dito ng tong. Pwede rin kayong gumamit dito ng 2 cooking spoon kung wala kayong tong na available. Ilalagay lang natin ito sa isang malinis na plato at iset aside muna natin. At ngayon, gamit yung natirang mantika, igigisa na natin dito yung sibuyas at yung bawang. Unahin natin dito yung bawang. Ang gamit ko dito yung bawang na chinap ko lang ng maliliit na peraso. Ito yung bawang na dinikdik ko muna bago ko chinap. Inuuna nating igisa dito yung bawang dahil gusto ko medyo malasa yung bawang dito, yung tipong roasted yung dating. Kapag unti-unti na nagbabrown yung bawang, pwede na nating ilagay dito yung sibuyas. Mapapansin niyo na medyo nangangamoy bawang na yung paligid. Ayan, medyo bumabango na. Ito namang yellow onion na gamit natin ay chinap din natin. Itutuloy lang natin ang paggisa dito hanggang sa tuluyan ng lumambot yung sibuyas. At mapapansin niyo na habang lumalambot yung sibuyas, unti-unti na nagbabrown yung bawang. Yan yung gusto nating mangyari. At ngayon ay ibubuhusan natin dito itong ating lemon lime soda. Pwede kayong gumamit ng kahit anong brand. Maglalagay na rin tayo dito ng toyo o ng soy sauce. At ihahalo na rin natin dito yung oyster sauce. And pagkatapos ay hahaluin lang natin mabuti itong mga ingredients na to habang pinapainit at pinapakulo. Pabayaan lang natin itong kumulo. At kapag nag-umpisa ng kumulo, ay ilalagay na natin dito yung manok. Ibabalik lang natin sa lutuan.
Ito yung manok na pan-fry natin kanina, na niluto lang natin ng bahagya. Simple lang ang gagawin natin dito. Papabayaan lang nating tuluyang kumulo na tong liquid na nandito sa ating cooking pot. Tatakpan muna natin para mapabilis ang pagkulo nito. At pagkatapos, papakuluan lang natin yung isang bahagi ng manok hanggang sa mag-reduce sa kalahati yung liquid. At pagkatapos ay babalik na rin lang natin ito at itutuloy lang natin ang pagluto hanggang sa tuluyan ng mag-reduce yung sauce nito. Ayan, so ang gagawin natin yun ay ibabaliktad lang natin itong manok. At sa pagkakataon na to, gagamit ako ng 2 bamboo spoon para ibaliktad ito. Para lang maiwasan natin na mapunit yung balat nitong manok. Medyo sharp kasi yung dulo ng kitchen tong. Well, natatakot lang ako na baka kapag yun ang gamitin ko at may konting pressure ay malaki yung mapunit. No? Hindi natin may iwasan na mapunit yung balat ng manok pero mas maganda kapag minimal lang yung mangyayari. Ayan. So ang gagawin natin ngayon ay itutuloy lang natin ang pagpapakulo dito. At magandang idea din na mailagay na natin lahat ng seasoning sa pagkakataon na to nang sa ganun ay mas ma-absorb ito ng manok habang pinapakuluan natin. At ground black pepper na lang yung hindi natin ilagay. Kaya ilagay na natin ngayon. At pagkatapos ay hahaluin lang natin ito. Yung ground black pepper karamihan niyan doon ko na nilagay sa sauce para kumapit kaagad yung lasa nito. At ngayon ituloy lang natin ang pagpapakulo dito hanggang sa tuloy na mag-thicken itong ating sauce. Ayan, ito na yung gusto nating mangyari. At ngayon ay ready na tayo. Maglalagay lang tayo dito ng konting sauce sa ibabaw ng manok. Ayan, ang gagawin ko ngayon dito ay isa-slice ko lang ito sa kalahati at pagkatapos ilalagay ko na sa isang serving plate. Nakita nyo naman, simpleng-simple lang lutuin itong ating dish. Para sa akin, mas maganda at mas masarap itong kainin kapag maraming sauce. Although itong manok pa lang napakalasa na dahil matagal ang pagpapakulo natin dito sa sauce kanina kaya na-absorb na nito yung lasa. Pero iba pa rin kapag sasamahan natin ang sauce ito dahil mas nakakagana ang pagkain natin. At ngayon ay bubudburan lang natin ito ng ating chopped na green onions o na scallions. Ayan, nakakagana ng tingnan. Ready na to. Ihanda nyo na yung inyong sinaing. At iserve na natin to. Ito na ang ating chicken Sprite in oyster sauce. Tara, kain na tayo. Tara, tikman na natin ito. Kumuha lang ako ng isang maliit na peraso. Yan ang manok, ang sarap. Napakalasa. Ito yung nalasahan ko. Pagkasubo ko pa lang ng manok, yung oyster sauce, nung pagkadikit ng manok sa dila ko, nalasahan ko na kagad. Napakasarap. Medyo manamis-namis at tamang-tama lang yung lasa, hindi siya overpowering. At ang kagandahan pa dito, malambot yung manok. Kumbaga hindi ako nahirapang uyuin. Yung lasa masarap, tamang-tama lang, hindi siya masyadong maalat dahil hindi tayo naglagay ng asin. Yung alat lang sa toyo at sa oyster sauce yung ginamit natin. Naglagay din tayo dito ng ground black pepper para naman maging balanse yung lasa. Para may konting spice naman ito. Para sa akin itong dish na to, bagamat madali lang lutuin at napakasimple, pagdating sa lasa, talaga namang angat na angat. Ito yung tipong kapag hindi ninyo panood tong video na to, pagkatapos natikman ninyo, masasabi ninyo, uy, ang sarap naman. Siguro mahirap lutuin yan. Yung tipong ganun. Kaya I'm sure na pag nasubukan nyo tong recipe na to at natikman ninyo, magugustuhan nyo talaga to. Lalong-lalo na kapag iuulam ninyo to sa mainit na kanin. Nako, panalong-panalo to. Sana may natutunan na naman kayong isang simpleng ulam na lutuin ngayong araw na to. Kung nagustuhan nyo tong ating recipe, huwag niyong kalimutang i-like itong ating video. At kung bago pa lang kayo na nanonood dito sa ating Panlasang Pinoy YouTube channel,
Iniimbitan ko kayo na mag-subscribe na ngayon. Pakiclick lang yung subscribe button na nandyan sa baba ng video ninyo. At huwag nyo rin kalimutang i-allow yung notification. Nang sa ganun ay ma-notify kagad kayo ng YouTube tuwing may bago tayong video na in-upload. Maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawa ninyong pagsubaybay. Magkita-kita tayo sa ating susunod na video. Hanggang sa muli.